Picture kawanap. Kasunod na busok na awawa dito. Lusog back kilalang may picture. Tapper. Kasala first tapper. Kala pang out. Dan Fox ang BPOI, Jasmine Dewey. Kawanap. Darling. Kayo na po ato, Jasmine Fox. Yang may picture. Tapper. Second tapper. Tapper kasala first tapper. Kala pang out. Dan Fox tayo, Darling Panuelo. Kawanap, Josephine Isaac. Picture kawanap. Kayo na busok na awawa dito. Darling Bucky. Ano may picture? Tapper. Patak na. Kasala first tapper. Out of it. Kaya ka 3 out. Ano na. Nagpikasyo. Ano tonak. Team PPOI. Ano tabak. Kusu, asalin na salaw. Tinanaw. Hey man, pabok kayo sa Lapigasyo Madalineum. Nicole Salomon. The on deck, Marcia. Marcia Samuel on deck. Kaya mo ba rin suwiwawin na pong picture, naka-catcher, PPOI, Luptikaisu, Katalani, maraming siya, Ononop, Parampok. Kaya mo ba sa siyang matungkin pa kopa, nampa, kopa kayo. Delia. Okay, kayo na po natito sa mga Paul Riao, striker. Kayo na po at kami ko, bakit beer tanawawa? Jasmine Kasoda, Chini Queso, Jasmine Tapper, 1 out. Dan pagkaino sa Luptikaisu, Marcia Samuel, kawanap Tibani. Kayo na po saka dito Marcia sa pag-ibol. Picture mononop. Better karyaw na po at dito Marcia. Back! Beer na po katsa sa pag-karata. Riyaw. Picture mononop. Kaso ka dito Marcia. Back ilang katsa. Raga! Para kahit riyaw ang Luptikaisu. Kaya nga nagpot sa Luptikaisu, Tiffany Johnson, the power of Petra Salomon. Kaya nga pati na Tiffany Bakilal, character tapper. Kasi ang first tapper sa walang narata. Tiffany left sa kanan.
So, kita ito po. Yan po. Tayo sa Lucasio Tito Salman. Runner po second. 2 out. Lori na on deck. Kayo na po kawanap. Sakti ka titinaglapak kinalpir talanganan. Grabe na ulit. Pwede po pupunta tapar. Nakuha ka rata. 3 high. Lalo mo sa akin tolo na ako po ng Pariyaw. PPOY Anut Pok po. Daman ko pa Pariyaw. Kambang Kanut Tabi. As kanagila ko pa ng bayo. So tim gantinta na ako bayo na. Arata tim Pariyaw. Ko pa Pariyaw. Pumangan ko pa Pariyaw. Nasasin matong bintano. PPOY Anut Pok. And then folks on PPOI, Josephine Isaac, Kawarap, Jeannie Giken. Picture Rononop, Kacha Malalawat, kayo na pusok, at ito, susbibaki sa walang ang PPOI, 2 strike. Kaya ako na po shock ka dito. Susubig back kilal. Guess how it first stopper niya po please na ito. 1 out on PPE. No high. Then pag timers on PPOI. Chinikin. Kagonop. Gloria Alec. 1 out on PPOI. Pitcher honor. Kayo na po shock at tanawang ating kachini sa wapok strike. Para strike niya po ang chini. Pitcher sa kananap. Kaya tarpito kariyan mo po chini. Baki nila ang pitcher. Chawata per lang sa kansa. Chawata per lang ka chini. Meron ang fish. Kaya sa mga 20 second. Sa meron ang 20 second. Sa meron home run. Lantok Kano Gloria 2 out. Kayo na buhat dito. Strike, karata strike riyaw ang PPOI. One out ang PPOI. Kariyaw na po kawanap sa katanawawan at Gloria Braglan. Ano sa tapper sa Manil. Karata Gloria simple na lang. Duting di first of the top ng Mera natin sa Save! Save po sila. Red Box sa PPOI. Shannon Ernest Teiko on deck. One out on PPOI. Runner on second. Shannon Isaac Menpok. Pitcher on up. Catcher walalawat. Kayo na po shock na awat dito. So wapok ni strike. Karata strike priyaw on PPOI. Pitcher on up. Kayo na po sa shock dito. Sa backfield. Ano sa tapper. Kasa dito first tapper. Out on first. Karata out priyaw on PPOI. Runner on third. Echo on deck. Encelina Pitcher on up. Kaya dito kayo na po ikaw bakilala ang sa tapper.
Katangtang ka sa first topper. Out of first. Para ka-out sino ang PPOY. PPOY kami kilala po po mga ko pa ng Buriao. Rakat pinita 10L. Para ka-hugtag lang 10 marina. PPOY kulkul 10L. Ilog ko kayo suprulab matalanim. Asketing rakat pinita. Yan po sang Dr. Kaisu Petra Salmon de Lorena Charlie on deck. Batter up. Lorena Charlie. Lorena Charlie actually on deck. Kayo na pusok ka dito. Lorena Club Top. Para bilang po sa start. Lorena Keso Mararala. Safe for first. Magpag tayo sa Lucky Red. Angeline Johnson. Kawanap Gallery. No out, runner for first. Pitcher Kawanap. Katang gata tayo ng points in bakit kita na work katang one high. One out ang Lugtugaisu. Magpag tayo mo Gallery, runner for first. Jesse on deck. Kayo mo po at dito. Sawamaw, Karaka Paul. Dari ako na po kawanap sa katanawa at ito palaro katang tabak. Ano sa dapat? Petak sa nanay propo. Karaka doon na Keso Mararala. Out on second. Karaka out, 3 out. Ang Lugtugaisu. Runner for first. Magpag tayo mo Kesia Beatrice. Kayo na po shot na dito. Kesia sa wapag strike. Para ka strike riyaw. Riyaw na po sa shot. Katanawa dito Kesia katanawa. Back! Pitaway po shot ka. Para ka pala. Kesia Mararala. Safe po sa gun. Kesia to the po first. Ismo mat-matang ito. Magpag tayo mo. Ismo mat-matang ito. Man taka PPO. Man maligo. Settling. Kawanap. Swali. 2 out. Runner first second. Pitcher Kawanap. Catcher mo manala lahat. Pitcher Qatar kayo na po at ito. Baki sa walang karata. 2 strike. 2 out. Ang Lugtugaisu. Dari ako na po pitcher Qatar. Kanawa at ito. Baki alasok sa tapos sa walang karata. Keso Mararala. Letter. Mararala dito. Mararala dito. Home. Keso sa Keso sa Keso Mararala. Separate. Okay. Runner on second, third. Magpag tayo Swalin. Kawanap Deling. Kayo na po shock na wawati ta Swalin. Back! Beer talaga na. Pitcher Keso. Wala tayo naman. 2 strike. 2 out. Pitcher Unop. Unop. Kayo na po shock na wawati ta. Back ilan. Ano ay third topper. Petek sa Peteki. Pagunda sa Peteki mo. Coach, set na player naman. Magpag-piling kayo ng buhat dito. Magpag-piling. Strike.
Karena strike Riau. Riau na pusat sa kami tapiling kating kapit sa next striker. Riau. Riau na sa angin taula na kupan hampas sulun. Pakopa nampa Riau. Nagtikaisu nakatilitat ng Riau. Karata huwag taglamang na PPOY kulugulteng ew dan lebih kaisu matalanim kulugulteng Riau sa silawlap nagdot sa PPOY and Selina Cabalet Kaugarap Fulera Ernest. Tayo ko pa, pumangan ko pa silo. Kasansan wiyawin na pungan player ng Kaisu pitcher kawanap. Kasagad ito kayo na po yung silina back. Alas o stop dapat sa walil. Karanta yung silina keso safe po kayo. Nagpaptan mo koreka Ernest. Kawanap mo rin Kiyumi. Adat. Pitcher nanap. Kayo na pusak at ito. Sawa pagis. Sawa mga karanta po Riau. Riau na po kawanap. Sakit dito. Koreka Bakilel. Karena po ay pitcher. Kasi sawa kasi karanta koreka safe for balls. Nagpagtano EH Kiyumi. Desi, no out, runner for first, second. Pitcher kawanap, catcher naman alalat. Pitcher kaso kayo buat ito, sawa mau karena tapol Riau. Pitcher kawanap. Anap-ta, Riau na po, sok at ito. Sawa pagi, Paul Silu. Kasilu po kawanap, sok at ito, Kiyumi Bakilel, alater tapos sa walil, karang tayo sila na head sa mararati. Then third, for a second, Kiyumi ala first. Full base, PBOI, nagsapat full base. Lersonia Kenneth. Full base, no out. Pitcher on up. Home run. Kayo na pusok, nawawa dito. Lersonia sa wapagi. Sa wamaw, karata po Riau. Pitcher on up. Catcher alalot. Riau na pusok, katas na nawawa dito. Lersonia Baki. Birti na left. Tapos sa walong karita, minsan na keso sisika ka home, puro ka sleeping natin sa home, yung isa kesing sisika, home, nasunod na kesing, agad, out on home base. At out there on Team PBOI. One out, Mantrok, Jasmine Dewey. Pitcher kawanap. Kayo na pusok, katanawa at ikat Jasmine. Blackie, Pirway sa kan, tapos sa wakil pitara at Jasmine. Yes, sa maragana. Sepo sa kan, cross sa get sa masakan. Yes, sa masakan. Safe on sa kan. Nampakkan mo paling kawanap just to be nice on that. No, one out on PPOI. Runner for second. The back drop, Darling Panwalo. Pitcher on up. Kayo mo po dito, Darling Bakilel. Few pitcher, so what a pork. There you go. Home, Jasmine. Jasmine, up.
Kasih lempar hati kau kali next second catch kesal third ke hati kau kali catch lagi Nampak tayo sa BPY to Sibinaisa kawal Tini Dicken. 1 out on PP Hohai. Mau kilo to. Picture kawanap. Karwar bachini Ayun po. Shot katanawa dito. Kusipin sa Toki strike. Karagda strike riyaw. Picture kawanap. Catcher alalad. Tatarunag. Karya mo po atin ito sa back. Pretty wala po right tapos sa walay. Beso wala ng po first. Mararata na second. Beso na na second. Mararati na third. Beso. Later. Hati daw. Ayan. Karena anak ito. Sa catching. Ayan. Puro tayo. Manpok kami Tini Dicken kawanap Gloria Alec. 2 out, runner on third. Ayun na po ato. Coba mau karena Paul Riau out yung ang PPOI. Paul Riau strike yung Tini karya na po atin ka Tini. Banpag sa Wapaki karena Silu Ew All Silu. Silu na po kawanap. So katangawa atin to Tini sa Wapaki. Paul Pao karena set ka na lang po first. Banpag tayo Gloria Alec kawanap. Shannon Isaac. 1 out on PPOI, runner for first third. So ang tubok, anak ta picture kawarap. Kayo na po shot ka dito. Strike, karata strike Riau ang PPOI. Kayo na po shot ka dito po na back. Ano sa stop dapat? Kasi na second out on second. So second place mo sa dito. Save for Byron player mau Manpok tayo Shannon kayo na po shot katiga Shannon katiga back lela third dapat badak sana crop karata Shannon peso save first Gloria save person Manpok tayo ito Bawas kawanat Angelina Isidio Picture kawanat Kacaralat kayo na po shock katito strike karata strike Riau ang PPOI kayo na po hati tayo ko prakilal ano mas stop dapat pasada second 3 high hustle in, hustle out. Ano na sa asan ito lang pa-grupa ng bisyo. Ito tayo siya, ang yung tabak. Kaya, look di PPOI, ang luot, tabak. PPOI, kanadilarak, pabak po ng grupa ng Basilura, Kapilita, Peri, Gano. Para tawag tiklan.